85 lang to sa gaisano, pero mukhang matibay naman yung mukhang makapal. Ayun, meron tayong winner, meron tayong napili ng winner sa ating Fermo na giveaway. Visual family dahil nag-ano siya sa akin, nag-chat siya sa akin every time talaga na nag-message siya sa akin kung every time na may tutulog siya. So, tapos pala guys, ito yung ginasabi ko sa inyo na ginawa naming table. Hello guys, good afternoon, and today is July 23, 2019, and medyo maingay yung sandali lang koy. Ayan. Kasi ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nga medyo literal na busy talaga. Ngayon ako nakapag-vlog. And maglalaba kasi ako ngayon habang tulog pa si Hagrid kasi mamaya mag-aaral kami. Pero may mga nabili kasi ako. Kaya nakita ko sa inyo. Maglalaba kasi ako ngayon eh. Wait. Kasi pag sinabi ko talagang busy, literal na busy talaga guys. Alam ko lagi kung sinasabi yan pero totoo talaga. Parang nauubos ko yung oras ko talaga kay Hagrid, and okay lang naman talaga kasi pag-aaral yun eh, kaya kailangan. Pero ayun, bumili ako ng mga supplies mga gamit ni Hagrid para sa school, para dito sa bahay, kasi yun yung kailangan talaga niya, yung mga arts, kasi kailangan niya talaga yun kasi napapagsawaan niya na yung mga niya, tones, kanya. Pero yung crayons hindi ako nakabili kasi gusto ko yung jumbo. So, buli ako ng ganito, dalawa, kasi meron akong isusulat dito para din dito sa activity sa bahay. Ayan, ano lang to, 29 ata to. And, bumili ulit ako ng ganito, nasira yung, alam mo yung, sinadya ko talagang bumili nung, sa National Bookstore, yung mahal. Kasi akala ko matibay siya, pero hindi. Pero eto, ano lang to, 85 lang to sa gaisano, pero mukhang matibay naman yung makapal yung kanyang dito, zipper. Mas makapal siya kaysa doon. 85 lang. Ang cute nga eh. Tapos, kasi nasira na yung Hagrid. Ito yung mga kailangan niya, yung mga clay dough, mga activities, ganyan. Naghanap kasi ako ng ibang clay dough na alam mo yung may ibang set na Ito lang yung common na nakikita ko talaga sa mall. Sa gaisano, yan lang talaga. Wala nang iba. And ito, bumili ako ng colored pencil. Kasi minsan, ayaw niyang gamitin yung crayons niya. Gusto niya yung colored pencil. So, pinilhan ko siya. 84.75 lang naman siya. So, 24 na siya. And eto, gagamitin ko to sa math namin. Pag nag-aral kami ng math, gagamitin ko to kasi mga colored eh. Ito, importante to. Nung one time, bumili ako ng, sabi ko, whiteboard pen. Bumili pa ako ng dalawa. Niligyan ako ng pen yung marker talaga na, alam mo yung, hindi siya na-erase, hindi siya pang whiteboard. Nasulat ni Hagrid doon sa kanyang board. Kasi hindi din ako tumingin. Kasi nga, akala ko nga talaga sa whiteboard yun. Kasi binigay niya sa akin. So, eto, talagang siniguro ko na naman nakalagay na talaga na whiteboard. So, dalawa na. Kasi sobrang si Hagrid mahilig pagdating sa school. Nagsusulat-sulat yan ng drawing sa So, ayan. Tapos, mamaya, papakita ko sa inyo yung DIY namin na ginawa doon na table doon sa labas. Papakita ko sa inyo mamaya. Pero first, maglalaba muna ako guys. And gagawin ko yung mga activities na gagawin namin ni Hagrid ngayon. Kasi kailangan ko isulat dito sa, tawag dito. Ito, yung cardboard. So, papakita ko sa inyo. I'm so excited na ipakita yun sa inyo talaga. Sana lang hindi umulan. Kung uulan, bukas pakita ko sa inyo. Okay? Hello guys! Good morning! So, medyo haggard yung face ko ngayon. Pero, iyaano ko lang,
i-announce ko lang yung winner sa giveaway kasi talagang medyo gusto ko lang talaga itong isingit kasi hindi ko siya masingit-singit. Sobrang busy. And ayun. Nabisi kasi ako gumawa ng mga tawag dito, activities para sa ano ni Hagrid, sa kanyang mga pag-aaralan sa mga susunod na mga araw. But today, ayun, meron tayong winner, meron tayong napili ng winner sa ating Fermo na giveaway. So, ang nanalo ay si Tasha's Vlog. Ayun, si Tasha's Vlog. And ayun, please mag-email ka sa akin sa Christine_2006@yahoo.com. I-send mo lang sa akin yung screenshot ng iyong proof na nakapag-subscribe ka sa akin at i-send mo sa akin yung picture doon sa aking Yahoo mail. So, sana is mapanood mo tong video na to dahil 30 days lang yung binigay sa akin ng Fermo na pwede mo i-claim yung inyong eyeglass. So, sana ay ma-claim mo kaagad. And congratulations. Ayun, so congratulations. Hello guys, good afternoon. So, today is petsa karon pa. Grabe, ang tagal na hindi ako nakapag-vlog guys. Sobrang ang dami kong ginagawa. Ha? 27, 2019 and kakarating lang namin. Namili kami ng mga kakailanganin ni Hagrid. So, yung mga clay, yung mga may activities sa school. And ayan, may nabili na naman silang bagong mga isda. Pero ayun, ang daming ingay ko eh. Ang daming mga nag-comment, nag-suggest about dun sa mga isda. Ang dami kong nalaman and si Michelle talaga, si Michelle sa Family Diary, siya sa akin, nag-chat siya sa akin every time talaga na nag-message siya sa akin kung every time na may tutulog siya. So thank you sis. Ang dami niyang in-advise sa akin ng mga gagawin about sa isda. Ang dami ko palang ginawa. Dami pala namin ginawa na mali. So, ayun. Babaguhin naman yung aming style sa aming pag-ano ng isda. Pero, ayun. Mamaya, magkakapit tayo sa labas. Samahan nyo kami. Pero, maglilinis muna kami kasi, ayan, transfer na naman ulit. Ang dami namin ito-transfer. Pero, yun. Hello guys! So, ayan. So, transfer ulit. Kasi, nakikita nyo. Ching-chireng. Wala nang mga stocks. Kasi, napapansin nyo, hindi ko pinapakita doon na part. Kasi nga, may stocks doon. Kaya hindi ko pinapakita. So, ngayon, tinanggal na namin. Pero, makalat pa rin siya. Pero, ayan siya. Tinransfer namin dyan. And, dito, yung table. And, nandun na yung ang tawag dito, aquarium. So, hindi ko alam kung ano mangyayari sa mga susunod na araw. Pero, plano kasi namin bumili ng table na malaki. Kaya, ayan, paghahanda. Pero, ayun, medyo umuulan kasi guys. Lagi na lang umuulan. Yung mga ayun, yung mga tutupiin ko pa. So, yung mga stocks namin nandito sa loob. Ayan, si Papa. Guwapo. Magluluto si Papa ng Sagi. ipa-fried na yung Banana. Yung banana. Yeah. Ayan. Speaking Wow. Bukas pa yung challenge. Meron kami challenge bukas guys, kaya abangan ninyo. And sinadya ko dito yung para ma-open namin to. Ma-open siya. Dili. So, ayan. Para ma-open. Close muna natin. Pero, ayan. Tapos pala guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na ginawa naming table. Ayan. Ano ba ito ni Papa? Di ba mapasok man pa? Yes. Ipasok yan.
Ayan siya. Ginawa namin, ano to, i-open kayo pa. Ayan siya, oh. Ayun yung aming, ano, tawag dito. Mesa sa labas. Tapos ginawa namin siyang mesa pag hindi namin siya ginagamit. Ito yung binili ko sa, ano, tawag dito. Sa Unitop, guys. Magkano gani pa? 35? Tinanggal ni Papa yung price eh. Bakit ganito to? Kasi wala na talon sa ilalong. Ayan, tapos yung chair. Ayan, naputi rin siya guys kasi lagi siya nababasa. Kaya hindi na lang namin siya ni ananahan ng tawag dito, varnish. Dito kami, kasi dito kami lagi nakatambay eh. Umuulan pa oh. Tambay kami dito lagi, kaya baliktad pala pa. Kailangan may table. Table of content. Oh, diba? Oh, taray. Bongga. Bonggat eh. O, diba? Double purpose. DIY. Ayan, kain tayo, guys. Umuulan pa.